Hala, uy! Be, ang lips daw, be. Hala, pretty ka red. Uy! Hello everyone, welcome to my channel, Jima TV. Ngayon mag-unbox tayo ng... Actually ito guys, sa Lazada to, may mga item doon na makikita mo na magbabayad ka ng 599. Hindi mo alam kung anong item yung matatanggap mo doon. So merong more than 599, may mga 1,000 plus. So sana 1,000 plus. Kaya na tayo, magsugod na taong abli. Dumating to guys ngayon lang. Uy, cellphone. Better luck next time. Wow. Parang malulungkot na ako dito. Better luck next time daw. Better luck next time. So, parang malulungkot na tayo dito. Pero parang may headset. Yan. Kung totoong headset to, so di na tayo malulugi sa 599. Kasi meron din nakalagay dito, ano to, remote control. Oh my God. Akala ko cellphone. Ay hindi, cellphone. Buksan na nga natin. Actually maraming issue doon sa Lazada, no? Pero hindi naman kasalanan yun ng Lazada. Pwede, kung mali yung mga item, pwede naman ibalik yun. So yung mga, hindi kasi lahat ng seller ng Lazada is matitino. Actually pagka online nga naman, maraming manloloko. Sisirain ko na lang to. Ay, mayroon tayong TV. Una sa lahat, ang una sa lahat, ito na. Headset nga. So, anong brand? Kingster Zoom. Kingster Zoom. So, wala na siyang laman. Maglilinis na naman ang kalat mamaya. Taran! Walang mic. Wala siyang adjustment. Hindi siya na-adjust. Pero baka naman. Okay, na-adjust nga siya. Matigas lang, matigas. Mas matigas pa sa akin. Wala pala tayong music. Punta tayo sa FM review. Okay. Ngayon naman, dito tayo sa cellphone. Mamurahin lang to eh. Mamurahin lang. So, wala nang laman. Ito na lang yung natira. A brand new cellphone. Tadaan! Alam nyo guys, 5G to, 5G. Nice. Wow, Samsung, maganda. Ang maganda nito guys, Samsung siya. Tapos gusto ko yung
Yung sa likod niya, mated. Anong kulay ito? Gray. Matte gray. Wala siyang, parang wala siyang battery. Okay. Nakabukod pala yung battery. Kaya pala magaan. Model BLC 4C battery. Maliit lang. Siyempre, maliit lang yung cellphone. Ouch. Wow! Kaya akala ko 3 SIM. 2 SIM lang siya. Tapos meron siyang memory card. Buksan natin. Pero hindi free yung SIM. Ang gusto ko nito guys, may metal siya sa labas. Yan, yung makikita niyo puti, yan. Marami siyang metal sa labas. Siguro original from Samsung. Pero nakalagay dito made in China. Usually, made in China naman lahat yung mga kadalasan ng mga cellphone. Ayan. Kahit na yung mga mamahaling Samsung, mga mamahaling Samsung, mga China. Made in China, pero yung mga pieces, siyempre original. From Samsung or anong brand yan. So wala tayong SIM, so open lang natin. Bahala na si Samsung dyan. And then, kailangan pa siguro ito. Welcome. So habang nag-iantay tayo, menu, madali lang oh. Nasa menu eh. Nagta-touchscreen ako dito. Loko to ah. Naloko na. Nakalimutan ko keypad. So, mayroon siyang 6 na icon. So, tingnan natin ka ano to. Contact. May camera kasi. So, hinahanap ko kung saan makikita yun. Okay. Ito yung camera. Okay. Magpipicture ako. Sa sarili ko. Ayan. Yung quality niya okay na. Parang wanted sa newspaper. Hindi. Siyempre colored. And then a charger. Made in China. Hindi siya branded. So hindi to originally from Samsung. So siguro yun. Samsung siguro. So ano siya? GPRS swap. 1.77 TFT display. And then MP3 and MP4. MP4. So may video siya. Dual SIM, dual standby. HD camera. Okay, HD camera. So pwede siguro mag-video. Torch, micro SD, FM radio. So meron siyang flashlight. So yung flashlight naman niya is maliwanag. Okay, meron siyang video. Pwede siyang mag-video. What's up guys? Welcome to my channel Zima TV. Thank you for watching.